Nasusig na number 1 sa kanduan sa subagong bulletin na ka 5 AM. Tapos, yun nga, pag signal number 1, automatic po yan na no selling policy na nag-issue naman nga ni ang Coast Guard na tinawag kitang kopya. And then, ang classes naman is suspended from primary to secondary. Mm-mm. And then, na-activate naman so EOC, ano? Puon ka ngunyan na aga na kung sa inman na impormaran naman ang gapos na munisipyo sa through their MDRMO na mag-activate man sa ilang EOC, no? Or operation center tanganing matabayan ang paabot na bagyo, sirip mo sa mga barangay level. Sa kabustabing parantabin, nakakatandaan na sila na yan sa mga coastal area, sa mga parasira na signal number 1 kita, then hanggang kita maglawod, kanang mga nakaaging pirambulan, dako lang na walang parasira, kaya mag-ingat po kita. Siring man dyan sa mga adyaon, sa mga baybayo na kung magkusog ang mag-monitor ito ng typhoon signal sa Facebook, sa social media, sa radyo, sa TV, na kung paabot ang magrani ang bagyo sa tuya, mag-ingat kita, no? As in kung magdeklara ang sa tuyang council, sa barangay, ano, sa munisipyo na maglikas kita dyan sa mga area na pumimping baha, ano, lalo sa coastal area, sa harap sa pangpang ng sapa, magtubod kita tanganing maiwasan ang casualty.